Isang magandang hapon po mga kabalen, mga karehiyon at welcome sa isang special na edisyon ho ng CLTV 36 Newsstream. Desisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news. Samahan po si Justin Dizon para ho pag-usapan itong mga balitang napapanahon. Ito, kani-kanina lamang ay humarap po sa ating bansa ang Pangulong Bongbong Marcos. Nauntog pa siguro Justin. Ayan upang magbigay hong pahayag, magbigay linaw kaugnay ho nitong deklarasyon ng State of National Energy Emergency dito sa ating bansa. Sa puntong ito, panoorin muna natin ang pahayag po ni Pangulong Bongbong Marcos at upang ating malaman mga kabalen ano yung magiging implikasyon nito, pakinggan ho natin ang pahayag ni President Marcos kani-kanina lamang ito mula ho dyan sa Palasyo ng Malacanang. Ngayon, nandito po tayo upang makapagbigay ako ng karagdagang report tungkol sa mga ginagawa ng ating pamahalaan sa harap ng hamon ng nangyayari dahil sa giyera sa gitnang silangan. At ang kasabay niyan, dahil nagkagera, dahil nasara nga yung tinatawag na Straits of Hormuz at hindi makadaan ang mga barko na nagdadala ng langis, lalong-lalo na dito sa Asia, ay nagtaasan ang presyo ng petrolyo at lahat ng produkto ng petrolyo. Kaya kailangan natin, mula nung nagsimula ito February 28. The next day ay nagmi-meeting na kami. Sinimula na namin, sabi namin tiyak ito. Kahit umakyat kaagad ang presyo ng langis, kaya sabi namin hanggat may gera, itong presyo ng langis ay mananatiling mataas. Kaya mahihirapan ngayon ang taong bayan dahil alam naman natin pag tumaas ang presyo ng langis ay malaking perwisyo sa ating mga kababayan. At sa lahat ng bagay, kaya gumawa kami ng plano kung ano ang mga kailangan gawin upang pagaangin naman ang magiging epekto sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan. Kaya simulan ko sa mga bagay dahil although meron tayong mga report, nakita naman ninyo kung ako'y pumunta sa PITX sa terminal para kausapin at ang mga bus operator magbigay ng kaunting tulong sa kanila upang naman hindi naman masyadong itataas ang pamasahe. At nakapagbigay na rin tayo sa mga transport workers ng mga tulong. At kaya't para makumpleto lamang ang kaalaman ng ating mga kababayan, kaya't ako nandito upang ma-report sa inyong lahat kung ano na ang aming ginagawa. Ang nagawa na natin, unang-una, ang una naming na pinag-aalala ay ang ating mga OFW. Dahil talaga sila, nasa lugar sila ng gera mismo. Kaya delikado ang kanilang seguridad at delikado ang kanilang buhay. Hindi lamang ang kanilang hanap buhay, kundi mismo ang buhay nila. Kaya mabuti na lang at maganda ang relasyon natin sa mga Middle East countries kung saan nandun ang karamihan ng Pilipinong nagtatrabaho. Mabuti na lang at magandang relasyon natin at kinakaibigan natin silang lahat at very appreciative ang mga host country sa ating mga workers dahil nga sinasabi nila napakagaling at napakaganda ang kanilang ginagawa ay nakipag-ugnayan tayo sa kanila kagad at tiniyak sa atin na ang seguridad ng ating mga OFW ay kanilang binabantayan at tinitiyak nila na ang ating mga OFW ay hindi malagay sa alanganin. Unfortunately, kahit na sa lahat ng ating nagawa, nung ilang araw pa lang, nagkaroon tayo ng casualty sa Israel,
Dahil kagaya nung nangyari nung nakaraan ay sila ay tumutulong sa kanilang alaga at sa kakatulong sa kanilang alaga na abutan ng bomba at papunta sila sa bomb shelter. Nabuhay yung caregiver nasawi naman ang caregiver na Pilipina. So yun ang una nating naging casualty. At patuloy naman ang aming ugnayan at para sinasabi, kasi marami nagpaplano, pwede kami, lulusot kami, aalis kami. At sinabi ko kagad sa kanila, wag muna, dahil hindi natin alam ang sitwasyon. Makinig tayo sa mga local authorities, yung mga tiga doon, ang mga pamahalaan nila. At magtanong tayo, kailan ba safe na makalabas? Kailan ba lilipad ulit ang mga eroplano? Kailan ba kami makapag-charter ng eroplano upang maiuwi ang aming mga kababayan na nagnanais umuwi? At sa pag-ugnayan na yan, dahan-dahan nakagawa tayo ng sistema para maiuwi ang ating mga kababayan na nagnanais umuwi. Meron pa rin talaga na sinasabi na hindi naman daw nila, hindi ang pakiramdam naman nila ay safe naman daw sila. At sige, nasa sa kanila yun. At ngunit yung mga iba ay talagang naririnig na raw yung bomba. Doon malapit doon sa kanilang tirahan. Yung kwento ng mga nakausap ko, yung mga nakauwi, ganun na nga. Ang nakakaawa, yung mga mas may edad na, lalong-lalo na yung mga maliliit na bata. Dahil siyempre, kahit anong mangyari, nakakatrauma yun. Ang mahirap sa bata, kahit tayo kaya natin maintindihan kung ano yung nangyayari. Kaya natin ipaliwanag, this is what's happening, may gera dahil sa ganito. Sa pagbata, ang hirap may paliwanag, basta't natatakot na lang sila. And so this is the problem that we were facing. So this was the initial problem, and this is the first concern that we addressed. And since the time that we have set up the systems for repatriation, we have already nakauwi na ang mahigit 2,000 OFW, mahigit 16,000 na ang nakatanggap ng tulong. Ito sa pamamagitan ng pagkain, ng tirahan, medical care, transportasyon, financial support. Ito ang mga nakauwi, meron din tayong ibinibigay doon sa ating mga kababayan na nandoon pa rin at nangangailangan ng ating tulong. At hindi natin ititigil ito. Patuloy ito ang ating pagpauwi ng ating mga kababayan. At nakaapat na tayo na charter flight na nakauwi. At ito hindi lamang galing sa isang lugar, kung hindi pinupuntahan ito sa iba't ibang bansa, nagkikita-kita sila sa isang lugar, sabay sasakay ng eroplano bago iuwi dito sa Pilipinas. Patuloy natin yung ginagawa ito at hindi pa kumpleto sa 2,000 na naiuwi natin. Kulang pa, meron pang mga gustong umuwi pa. At sila naman ay dahan-dahan ay ginagawa namin ng paraan upang umuwi. Ang mahirap ay ang pag-charter ng eroplano at saka ang paglipat kahit yung by land. Yun na nga, nung ilang unang araw, sinabi ko sa kanila, huwag kayong basta't magsasarili. Dahil kung mag-convoy kayo, pag nasa taas nasa 10,000 feet yung eroplano, hindi nila malaman kung yung ba ay mga militar o yung ba ay civilian. Baka magka-problema, magka-misencounter kung tawagin. Kaya ngayon, tinitiyak natin na lahat ng movement ay cleared by the local authorities para lahat sila ay maging safe. At ito ay patuloy natin ginagawa. We are chartering flights. We started with 1 a week. I start to accelerate that to 2 a week. Depende talaga kung kailan nila sasabihin sa atin na maaari nang magpalipad. At meron iba diyan na sumasakay sa commercial, meron yung iba sinasakyan yung ating mga chartered na eroplano. And we will continue to do this until the war ends
or until we have repatriated all of our nationals back home here to the Philippines. Then and now the next part of the challenge that we were facing was the supply and the pricing of petroleum products. Kaya ang una naming tiniyak ang unang tanong ko sa Department of Energy, ano ba ang stock natin ng diesel, ng gasolina, ng kerosene, ng jet fuel? At ito ay binigay sa atin. Marami sa inyo ay nakita naman ninyo yung unang report kung ilan ang supply natin. At ang instruction ko sa kanila, huwag yung titigilan. Maghanap kayo pa ng supply dahil hindi natin alam kung gaano katagal pa to. At pag sasabihin natin, we are talking about 45 days on average, more or less. Pero hindi natin alam how long this will last, how long the supply is going to be diminished or from the Middle East to the Straits of Hormuz. So our authorities are all continuing to find new sources for the supply. First of all, what we tried to do was to ensure that the contracts that we already had would be honored. Halimbawa, may kontrata tayo na mag-import tayo ng ilang bariles ng langis, ng diesel, ng kung ano. Kung ito ba, ay tiyakin natin na patuloy na makakarating talaga ito sa Pilipinas. Nung unang ilang araw, lahat ng hindi kami masagot ng mga supplier natin ng oil and petroleum products dahil hindi rin nila alam kung ano yung nangyayari. At yun na nga, pati yung presyo hindi nila maibigay. Ngunit dahan-dahan sa patuloy na ating pagtatawag, sa patuloy sa ating pag-ugnay sa kanila at gumawa tayo ng mga bagong sistema para makarating ang langis dito, ay tuloy-tuloy naman, na-supplyan tayo. And we are not stopping. Although the average now is running at 45 days supply, siyempre iba-iba, but the average is 45 days. Hindi natin tinitigilan. And again, I credit the success of this ensuring the supply to the good relations that we have with our partner countries around the world. And we have not only gone to our oil suppliers, the traditional oil suppliers, we have tried to explore other sources that are not affected by the war that is ongoing in the Middle East. And it would be premature to say that we have perfected contracts with them, but I think it's sufficient to say that the things are beginning to open up. And although we cannot be assured right now of the supply, we can be sure that at least for 45 days we will be all right. I think that we can be fairly confident. We can be confident that after the 45 days, we will still have already arrived here in the Philippines. We will have already a flow of oil, not just one delivery, not just two deliveries, but a flow of petroleum and petroleum-related products. Right now, because of the situation, lahat hinihingi natin. Humihingi tayo ng crude oil. We are asking for, we find if we can find it dahil meron naman tayong refinery. Andyan naman ang Petron that can refine it. Gasolina, diesel, syempre ang pinaka-importante para dito sa Pilipinas. At ang jet fuel, kerosene at saka jet fuel para patuloy ang lipad ng mga eroplano. So we are continuing to do this. We will not stop. We will not stop this process so that we will ensure the supply of petroleum and petroleum products to the Philippines. And right now, I'm very confident in saying that we have sufficient supply. We will continue to source those supplies. And I do not think that there is a problem
sa aming analysis, wala tayong problema para sa supply ng petrolyo at saka ng mga petroleum products. Ang isang napakalaking nangyari ay ang pagtaas ng presyo ng langis. At ito ay talagang mahirap natin sagutin at gawan ng paraan dahil wala tayong control diyan. Oil will do what it will do. The markets will behave in the way that they behave. No one, not even the producers, have control over the world price of oil. All that we can do is to compensate our people and to support our people so that they have some assistance in the face of this. Ang ating mga nagpatupad tayo ng mga ilang inisyatibo upang matulungan ang ating mga kababayan. Para sa lahat ng na sumasakay sa mga transport system natin, ay nagbigay tayo ng libreng sakay. Meron tayong 50% na discount sa LRT 2 at MRT 3 para sa lahat ng commuter. Binawasan na rin ng CAAP ang terminal at aeronautical fee para maging mas mura ang pamasahe sa eroplano. Para naman sa ating mga tsuper, namamahagi tayo ng cash assistance sa 120,000 na tricycle driver at TNVS drivers. Nagbigay din tayo ng toll discount para sa mga jeepney, para sa mga bus at para sa mga truck. Para naman sa pagkain, dahil siyempre inaalala din natin na wag sumabay ang presyuhan ng pagkain, ay pinalawak natin ang 20 peso rice program sa 627 centers na binuksan natin na nakabukas sa buong bansa. At kasama dyan, bukas ang mga kadiwa para sa makabili naman yung mga nangangailangan ng murang bilihin ng pagkain. At patuloy din ang ating ibinibigay sa ating mga magsasaka ang fuel at fertilizer subsidies para sa magsasaka at saka para sa mga mangingisda. Para hindi ipasa yung pagtaas ng presyo ng kanilang ginagamit na krudo, hindi mapasa lahat sa mga consumer. At sumagot na ang ating mga manufacturer na hindi sila magtataas ng presyo ng pangunahing bilihin sa ngayon. At hanggat kaya, nangako naman sila, hanggat kaya nila na i-maintain ang presyo. Kasi ang pinagbibili ngayon nila ay yung nasa inventaryo na nila. Nabili nila ng mura pa bago pa nangyari lahat ito. Kaya habang nandyan ang kanilang inventaryo, nangako sila na hindi nila itataas ang presyo ng mga primary commodities. Magsisimula na rin magbigay ang ating mga LGU ng libreng bigas. Ito ay nagsimula, yung LGSF program ito, nagsimula ito bago pa nagkagera. Pero iro-roll out ito within the next week or two. So ginamit natin dyan ng LGSF, the Local Government Support Fund. Diniretso natin sa ating mga local government para sila na ang magbibigay ng tulong. Ang ating ang programang ito ay nagbibigay tayo sa bawat LGU ng pondo at ang hinihingi lang namin sa kanila na minimum 50% ng LGSF fund na natatanggap nila ay gawing pambili ng bigas para maipamigay sa kanilang mga constituent. Maaari nilang gawin 100% na bigas, nasa sa kanila yon. Ngunit kailangan at the minimum 50% doon sa natanggap nilang pondo ay gagamitin sa pagbili at pagbigay ng bigas. Sa supply naman ng fertilizer, dahil as you know, sa urea is a petroleum product. So that is a refined product na nanggagaling sa petrolyo din.
tuloy-tuloy. Yung mga nagsusupply sa atin ay nakikipag-usap din tayo. At tinitiyak natin na meron tayong fertilizer supply at gumagawa nga tayo ng mga pamamaraan at mga kontrata para tiyakin na meron tayong sapat na fertilizer supply. Ang report sa akin ng Department of Agriculture as of today, we have sufficient fertilizer supply for the next planting. So at least until the next planting, we have the sufficient amount of urea and potash. So that those are the main fertilizers that we are using. Para naman sa agricultural products, dahil nga inaalala natin ang presyo ng ng pagkain, para naman sa agricultural products, piso na lang ang RoRo terminal fee para sa mga truck at sasakyang nagdadala ng mga agricultural product. Nakipag-ugnayan din tayo sa Kongreso upang mabawasan at alisin na ang excise tax sa langis. Yun po yung batas na hiningi natin sa unang-una. Natapos na ang kanilang pag-aaral doon sa batas na yan at nasa amin na at siguro by the end of today, I will be able to sign that into law already. Ngayon, titignan ngayon natin kailan ang pinakamagandang oras, when is the best time to use that new authority, because there are conditions within the law that have to be satisfied. But nonetheless, we are trying to determine because ang mahirap talaga dito is pabago-bago ang presyo. Alam naman ninyo lahat, paggising nyo sa umaga, iba na naman ang presyo. Yan ho mga kabalen, ating narinig itong bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ho nitong idineklarang National Energy Emergency dito ho sa ating bansa bilang tugod na rin sa lumalalang krisis sa langis at yung of course yung epekto ho nito na atin hong nararanasan, kabilang na dyan syempre yung isa hong number one apektado, ito hong mga manggagawa dyan sa transport sector. Ito hong mga tsuper at mga operator. At kaugnay ho ng balitang yan. 26 News 3 Ito, makibalita tayo sa syudad ng Angeles. Ito, inanunsyo ng CIO, ng City Information Office na hindi umano lalahok sa nasabing transport strike sa darating na March 26 o bukas ho yan, araw ho ng Huwebes hanggang araw ng Biyernes, March 27. Ito hong mga PUJ sa Angeles City. Upang higit pong mapag-usapan yan, makakasama ho natin sa ating programa, nasa linya ng telepono, ang presidente ho nitong Pasada, Angeles City, si Kuyang Augusto Bagtas. Ito, isang magandang umaga, Sir Augusto. At magandang umaga, magandang hapon, sir. Maraming salamat po sa inyong oras. Oo, magandang hapon po sa mga tagapagilig natin dito sa programa nyo, sir. Opo. Sir, ito malinaw kasi nangangamba yung ating mga kababayan as of 3 p.m. o alas 4. Ngayon hong nag-uusap tayo, ang stand ho ng inyong asosasyon ay papasada ho kayo bukas at sa darating na Biyernes. Tama ho ba? Opo, papasada po ang lungsod ng Angeles sa mga kasama kong tsuper. Tulad po ng pinag-usapan namin nung Monday, sir, dapat magde-declare din kami ng strike noon eh. Oo. Kaso, nung nag-meeting nung linggo, medyo nagkagulo. Opo. Gusto ng ibang asasyon, mamamasada sila. Tapos yung isa naman, mamamasada rin. Paano tayo pakikinggan kung mamamasada? May mamamasada, dapat pag nag-strike, buo. Oo. Gusto namin dito sa Angeles, kung magkasama kami sa strike, gusto namin lahat hinto. Oo. Hindi yung meron na mamasada, sir. Siyempre, nakikita ng mga kasama namin na mamasada sila. Oo. Dapat gusto namin, kaya nga pinagkasunduan namin nun, nung Monday, kaya di kami nag-strike nun, yun, kaya namasada po kami. Kahit po sa bukas, di ba, meron din pong strike bukas, Huwebes tsaka Biyernes. Oo. O, mamamasada rin po kami. Oo.
Hindi po kami lalako dun sa transport strike nila. Oo. Sir, meron kayong tinutukoy na may mga ibang asosasyon yung nagsasabing hindi rin lalahok saan-saan ho yung area na inyong coordination yung nagsabing hindi rin lalahok para din sa kaalaman ng mga kababayan natin just in case. Yung kasi sir, yung tulad ng modern dyan sa may bandang San Fernando, Opo. gusto nila yata nun, mamasada sila. Siyempre sir, dahil mataas din ang bayarin ng modern jeep na yon, kaya gusto siguro lumabas. Kaya kaso kami, pag sabi ko nga sa kanila, sasama kami sa strike kung walang mamamasada. Opo. Para parehas kaming di mamamasada. Talagang lalaban kami. Dahil sa taas nga ng diesel, dahil may gera sa ibang bansa, sir. Oo. Kaya ganyan tumaas yung diesel. Yung produktong petrolyo. Opo. Sir, kumusta ang kabuhayan? Paano ho yung pang-araw-araw na sapalaran ng mga miyembro nitong Pasada Angeles at yung iba pang mga jeepney driver dyan ho sa Ciudad ng Angeles? Malaki din po naman yung epekto ng diesel. Siyempre, dumoble yung presyo. Dati 50 lang. Ngayon, bigit 100 na. Oo. Kesa wala daw, kesa wala silang trabaho. Kaya kahit konti, may uwi naman sa bahay nila. Sir, Opo. mga miyembro natin dito sa Angeles. Mga bago sir pumutok itong gera dyan sa Middle East, magkano yung average na naiuwi ng isang jeepney driver na nakikipag-boundary at kumpara ngayon hong ganito kamahal yung diesel, magkano na lamang yung kanilang naiuwi sa kanilang pamilya? Dati sir, kumikita ng 800 ang mga yan, 900, 700. Ngayon, at mula medyo, siyempre, nabawasan sir, taas ng diesel. Nabawasan, minsan makakauwi sila, 400, 500. Opo. Malaki ang binawas dyan. Kaya kami, ang iniintay lang namin, yung sinasabi nilang ayuda, puro na lang lista. Oo. Nakailan lista na kami, wala man dumadating. Oo. Wala man dumadating ayuda sa mga miyembro namin. Sir, kailan yung huling pakikipag-usap ninyo sa local government unit kaugnay nitong ayuda? Yung sa local naman, siyempre, di ba, sabi po ni Presidente Bongbong, inuna yung nasaan yung kay Mayor Risco, yung sa Manila. Oo. Sabi nila, after Holy Week, ibababa na yun. Narinig ko nga sa TV kanina. Oo. Ibababa daw. Yung sa mga tricycle, tapos pagkatapos ng tricycle, jeep, tapos yung ibang yung mga grab. Oo. Kumusta yung ano yung reaksyon ninyo sir dito sa ayudang ito at sasapat ba at ano yung pinakapanawagan ng inyong grupo? Yung ayuda naman sir, kaya kung bibigdabi nila, diba, 5,000 yun. Yes. O wala man isang linggong pagkarga mo yun Oo. Oo. Ilang litro ngayon? Ang full tank ninyo sir, magkano ginagastos ninyo ngayon? Yung sa full hindi naman sa karamihan naman, hindi naman nagpupuntak. Yung isang labas. Dati, pagkakarga dito sa Angeles, dito sa amin, dito sa rota namin. Nagkakarga kami kasi dahil 6 na kilometro. Oo. Nagkakarga ang mga miyembro ko 120. Oo. Round trip yun, round trip. Round trip yun. SM to SM na nun. Paikot ng Oli hanggang EU, papunta na ng Balibago SM nun. Ngayon, nagkakarga sila al 250, sir. Oo. Balos na doble. Kasi nadoble nga yung diesel nadoble yung presyo. Oo. Sir, etong mga nakaraang araw, nadoble na nga yung gastos ninyo. Yung biyahe, kumusta? Kasi may mga nagpatupad na ng remote work, may mga nagpatupad na ng 4-day work week, online classes. Kumusta yung biyahe ninyo ngayon? Ganun pa rin ba o mas kumonti na lang din yung mga... Actually, sir, ganun pa rin. Kasi yung pasada na dito sa amin, hindi naman kamukha ng ibang bayan. Oo. Yung sa amin, sir, ang pinagkasunduan namin, ad even kami dito. Oo.
buhat ng pandemic hanggang ngayon, odd even kami ang labas namin. Kaya yung tulad ako, lumalabas ako 3 beses sa isang linggo. Oo. Tapos 4 na beses pagkaraan ng isang linggo nun. Kaya alternate kami, sir. Mm-mm. Kaya nahati yung mga jeep namin. Okay. Opo, sir, sa ngayon bali isa ang malinaw bago natin tapusin tong pag-uusap. Isa hong malinaw yung mga commuter ng Angeles City bukas at sa darating na Biyernes wala ho silang pangamba na walang masasakyan dahil tiyak meron hong papasada. Oo, sir. Meron silang masasakyan dito sa Angeles. Kahit sa may Kapas, alam ko, hindi sila, mamamasada sila. Opo. Yung Kapas Angeles. Okay. Opo. Sir, Porac. okay. Kapas Angeles papasada rin, pati yung mga Porac Angeles City papasada rin, Papasada rin. Okay. Opo. Sir, ang lang, Mm-mm. mag-set kami ngayon, mag-set kami ng meeting yan, Oo. ng mga transport sector, Oo. ng iba't ibang magmi-meeting kami tungkol nga dun sa taas pamasahe, di ba, binawi. Oo. Laban-laban, bawi-bawi. Mm-mm. Yung piso, Parang sex bomb, parang sex bomb, no? Yung laban-laban. Oo, bawi. Napanood ko kay Kuya Paulo G. Di ba kasi tinuloy yun, sir? Oo. Pero mo, sir, itataas yung piso, babayaran namin yung sa LTFRB, 520. Mm-mm. Oo, bawat isang unit. Okay. So malaki rin yung gastos, oo. Ikaw naman, sir, kahit magtataas siya ng piso, babayaran namin yun. Oo. Pag nag-rehistro kami, kaltas yun agad. 520 yun, sir. Oo. Oh. Mabigat na, no? Tataas na yun, ha? Piso lang yun, pero babayaran mo pa. Oo. Dapat kahit dito ngayon lang crisis na to, dapat wag nang pababayad dyan. Kung talagang itataas nila ng piso, itataas nila, wag nang babayaran. Okay. So, ibig sabihin, bago makapagpatupad ng panibagong prangkisa o yung panibagong fare matrix o yung fare hike, magbabayad ang kada unit ng 520 pesos. 520 kada isa. Piso ang pamatahin. Abay, kung ikaw... Hindi ka pwedeng maningil ng piso, dagdag piso, Oo. ay mahuhuli ka. Oo. Huhulihin ka. Ay, hahabulin ka. Ayan na yan, Pero alam naman eh. Oo. Sir Augusto, ito gusto nating malaman, moving forward, sa mga darating na araw, ano ho yung ikakasan ninyong mga hakbang? Kayo ba, tumitingin pa rin sa tigil pasada, considering... Opo. Magmi-meeting kami after all of it. Opo. Lalo may pag-uusapan kami. Sana, yung pag-uusap namin na yun, sana lahat aayon sa tigil pasada. Lalo na siyempre tumataas, hindi bumababa eh. Oo. Opo, sir, panghuli na lang, ano ho yung panawagan ng inyong organisasyon sa gobyerno muna, pangalawa sa ating mga kababayan na sa inyong mga mananakay? O sa gobyerno muna, yung hinihiling lang naman yung mga membro natin, kaya nag-i-strike yung kasama natin mga transport, yung ayuda ng gobyerno. Dapat makarating na, hindi yung puro na lang lista. Oo. Kami 3 beses na kami naglista, sir. Oo. Walang dumating. Tapos, dito naman sa mananakay namin dito sa Angeles, huwag silang mangamba. Mamamasada kami Lunes, Webes na Biyernes. Wala pong tigil pasada dito sa Angeles. Okay, maraming salamat po, Sir Augusto Bagtas, at ingat ho lagi sa kalsada, ingat ho sa pagmamaneho. Okay po, sir. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Yan ho mga kabalen, si Ginoong Augusto Bagtas, ang presidente ho ng Angeles City Pasada. Ito ho yung grupo ng mga jeepney driver dito ho sa syudad ng Angeles. Balitang magkatotohanan. Ayan, linawin ko lamang para sa lahat ng mga nakatutok dito sa ating programa. Sa mga katututok lamang,
Ito po mga kabalen, mga karehiyon, dito ho sa may syudad ng Angeles, bukas, bagamat merong strike o yung nationwide transport strike, Stream kasama si Justin Di sa neto sinabi ho ng mga organisasyon nitong jeepney driver, itong Pasada Angeles, sila ho'y papasada bukas. Nakapanayam ho natin si Ginoong Augusto Bagtas, ang presidente ng Pasada Angeles City. Sinabi na lahat ho ng jeep ay dyan sa may syudad ng Angeles ay hindi lalahok sa tinatawag na tigil pasada. Sa madaling salita po, merong masasakyan na yung mga commuter sa Angeles City bukas. Bukas at sa darating na Biyernes. Ito rin mga kabalen sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga, paglilinaw at anunsyo rin, hindi po makikilahok ang City of San Fernando Jeepney Federation sa nakatakdang nationwide transport strike. Bukas ho yan at sa araw ng Biyernes, March 26, March 27. Balita makatotoanan, balita mapagkakatiwalaan, balita. Ito ho'y batay na rin sa anunsyo na ipinaskil ng City of San Fernando Information Office. Patuloy ho ang biyahe bukas sa lungsod upang maserbisyuhan itong mga commuter at yung iba pang itong mga mananakay. Bukas ho yan at sa darating na araw ng Biyernes. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam magtuto at magdesisyon netama matudesisyon natama. Ito naman mga kabalen, sa mga taga Mabalacad City, ako po, ating balita, ako migaganaka, atin po kanong libreng sakay, may libreng sakay na ilalaan yung Mabalacad City LGU para ho sa mga commuter na posibleng maapektuhan itong transport strike bukas, araw ho ng Huwebes at Biyernes, March 26 to 27. Ayon ho sa LGU, ito ay magsisimulang babiyahe itong mga sasakyan ng mula 6 a.m. hanggang 6 p.m. along MacArthur Highway mula ho sa may Severa sa Barangay Tabun hanggang sa may Astro Park, sa Shell Astro Park, dyan sa may First Street, Angeles City. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam magtuto at magdesisyon natama. So yung mga papasok ng Clark at ibang bahagi pa ng Angeles City, ayan, meron hong libreng sakay mula ho sa syudad ng Mabalacat. Nakipag-ugnayan na rin daw itong Mabalacat LGU upang pansamantalang magamit yung sasakyan. At mapalawak yung libreng sakay. Ito yung mga barangay vehicles yung gagamitin. Inihahanda rin yung ipamamahaging tulong para ho sa transport sector, kabilang na raw yung cash assistance. Ito nangako ho ng cash assistance itong Mabalacat LGU at bigas para ho sa mga miyembro ng transport sector. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong araw ng Miyerkules, March 25. Skip the scroll and stream at the 36 Tuloy-tuloy lang tayo, syempre, sa paghahatid para ho sa mas maraming balita. Ayan, i-follow lamang ang ating YouTube channel. Mag-subscribe ho kayo sa ating YouTube channel para sa mas maraming content. Kapanapanabik, mapapanood gaya ho ng Spotlight, Click at itong Kayang-Kaya ni Kay. Dyan ho sa CLTV 36. Ito mga kabalen, sa mga naghahanap ng bagong pasyalan, baka gusto yung bisitahin yung Park Road Cafe dyan sa may Sindalan, San Fernando, Pampanga. Ano ba maganda dyan, nag-promote lang, pinalakbakan. Yan yung gusto ko sa inyo, di ba?
Pansamantala, magpapaalam muna si Kuyang Justin. Magkita-kita tayo bukas alas 10 ng umaga dito ho sa Newsstream para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po.